guys, ngayon tuturuan ko kayo kung ano-ano ang dapat gawin bago lumuwas o umalis. Mga dapat i-check sa inyong sasakyan. Five minutes later. Ito, need to check water level. Yan, kailangan nating i-check ang tubig kung kompleto ba. Kung sa level, dapat laging puno. Ngayon, puno naman to. Puno naman siya. 5 minutes later. To check this brake fluid, dapat nasa level din. Ayun. Ito yung minimum niya. Yan. Ito yung max. Dapat nasa level. Buksan natin. .3 or .4. Makakabili ka pala ng brake fluid sa auto supply. .3. Yan siya. Puno naman siya. Years later. Next is yung battery. Ayan. Check nyo yung mga connection. Ayan. Mga open wire. Para maiwasan ng disgrasya. Check din tong engine coolant. Ayan. Sa level. So, itong engine coolant namin mababa na. Kailangan kong mag-refill. Ayan, wala na siya. Next is itong oil. Ito yung dipstick. Dito mo ma-check yung oil. So, ayan. Kailangan nyo muna punasan, syempre. Kaya pala, kailangan bago mag-start, i-check to. Kasi pag nag-check kayo ng naka-start na, naka-circulate na yung oil, kumbaga, hindi na accurate yung checking nito, nakataas na siya. So, need punasan mo nito. Ilalagay ulit doon. Tapos, kunin nyo lang ulit. May nakalagay dito kung full or empty. Yan, nakita nyo full naman. So, goods naman siya. Goods ang oil natin. Ayan guys, mag-start na tayo. Ayan. Nakikita niyo yung mga ilaw na yan. Hintayin nyo muna mamatay bago kayo mag-start. Ayan. Ibig sabihin, yung may ilaw dito para sa heater yon, para mapainit muna yung makina. Heater plug yung tawag sa diesel. Yung dalawang nakailaw sa baba is battery tsaka oil. So, start na tayo. Ayan. Ayan. Warm up more for 5 minutes yung makina. Ayan. Nakikita niyo yung exclamation mark na yan. Para sa handbrake yan. Yan.
Ibig sabihin naka-engage pa siya. Pag tinanggal ko siya, oh, mawawala. Ito naman is seat belt. Hindi pa kasi ako naka-seat belt. Pag nilagay ko naman yung seat belt ko, mawawala yan. Pagkalabas natin ito, mag-check naman tayo ng gulong at ilaw. Mga dapat tandaan: flow bag, battery, lights, O. Yung O is for oil. May acronyms na blow bag. B for battery, L for lights, oil for O, W for water. Yung mga water na radiator dapat full, naka-full siya. B for brakes, A for air. Air, yung mga hangin ng gulong. Kung tama yung gauge, yung air gauge. Tapos G for gas. Lagi nyo i-check yung gas. Yan. Yan. So recap, bago umalis, tandaan nyo yung low bag. B as in baboy, battery. L as in lima, lights. O as in for oil. W for water. B as for baboy, as in brakes. Check yung brakes kung gumagana din. Ayan, itong brakes. Tapos A for air, hangin ng gulong. Tapos G for gas. Ayan. So naka-warm up naman siya. So pwede na nating ilabas. Labas na. Ayan. Ayun yung cold tsaka gauge ng temperature sa makina. Naka-warm up na. So, 1/4. Labas na natin. Ayan. Check naman natin yung lights tsaka gulong kung matigas. Pasok muna natin yung e-bike. Alarm pa pala. Handbrakes. Kaya mag-check tayo ng park light.
headlight, signal light, tsaka brake light. So ayan, saan lang natin to. Kailangan nyo itong i-check, siguraduhin yung teto siya kasi mahuli kayo sa expressway. Yan, umiilaw naman siya, headlight. Yan, yung likod. Yan, may ilaw. Ilaw. Tapos check natin yung high beam. Yan. Gumagana naman. Yan. Check naman natin is signal light, left and right. Likod. Gumagana. Yan, gumagana. Tapos right. Gana naman. Last is yung hazard tsaka yung brake light. Ayan, magana. Magana parehas. Tapos, itong gulo, lagi nyo check yung hangin kung kompleto or matigas. Pag nakita nyo yung malambot, kailangan nyo ng hanginan yan. May gauge naman sa mga gasoline station. So, yung sa gulong namin is 45 sa harap, PSI, 47 sa likod. Grandstarex to. Kailangan nyo rin i-check yung mga stud bolt kung masisikip. Dapat masikip lahat yan. Meron nga palang pamihit sa loob para sikipan yan. Kailangan lagi nyo i-check yan or higpitan lagi every time na umaalis kayo. So ito yun. So pakita ko yung wrench na ginagamit. Meron din pala ditong jack. Ayan, jack. Pangangat pag magpapalit kayo ng gulong. Ito yung ginagamit dyan. So ito siya guys. Kasukat siya doon. No? Ayan. Para dito siya. Ayan, sikipan na.